praise God. So karon daw ako dahil sa tunggoy ng Diyos. So kita rin excited dahil sa buhay ng Diyos. Ang ganang excited, no? Ang mundo ng tao excited encounter siyang presensya. Basta karon ako siyang guidon, ako siyang lumayaon, ako bayaw, ang alas sa kamutan. Hallelujah! Ako doon tayo, Lord.
Alam mo